Suwabeng magpaputok sa loob, syempre. Actually, hindi pa ako nakapagpaputok pero yung mga iba nagpaputok sa akin. Sa labas. Gustong-gusto ko talaga kapag pinuputok sa loob. Dapat sa labas. Sa labas. Gusto ko sa loob. Feeling ko sa loob. Sa labas. Sa loob. Sa labas dapat nagpapaputok. Bakit? Kasi nabiktima na ako nung naputokan ako sa loob May nabuo. May nabuong sunog. Mahirap na, so dapat sa labas lang, ha? Kalma lang tayo, ha? Sa labas dapat para safe. Kasi pag sa loob, kita-kita mo yung lahat ng sabog Yung ramdam mo, feel mo. Kasi mas masarap daw. Kasi delikado pag pumutok sa loob, syempre, madaming madadamay. Para ako lang mag-isa. At ako lang talaga masaya. Ayoko isi-share sa iba Mas magandang iputok sa loob kasi exciting. Sa labas, mas masaya yun. Mas maraming mag-i-enjoy, di ba? Ang saya kayong panoorin ng fireworks display. Puto ka na! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Mas masarap daw. Teka naman, putok-putok yan ha. Baboy mo. Uy, virgin pa ako ha. Baka mamaya sabihin mo, naranasan ko na. Baboy mo?